Hi guys, I'm Pia. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, i-share ko sa inyo kung paano magkaroon ng free premium features and no watermark sa Kinemaster. So, without further ado, let's get started. So, actually guys, na-screen record ko na to and i-explain ko na lang sa inyo. Kinat ko na kasi yung part na loading, ganun, para madali na lang and hindi na ako mahihirapan mag-edit, diba? So ito na guys, mag-start na tayo. Punta tayo sa Chrome or browser and paste lang yung link. Ang link guys nasa description box and click lang yung green, yan, okay, press okay. Ayan, i-open mo lang yan. Ganun lang kabilis guys. So, ayan, install. Installing. So, open. Loading. So, ayan. I-allow natin yan, guys. Allow lang. Ayan. See? Ayan, guys. Remind me later, then run analysis now. So, wait nyo lang. Wait nyo lang na matapos. Okay. I-okay mo lang yan. Tapos, dyan ka, gumawa tayo. Try natin gumawa ng video. Ayan. Ito try natin. I mean. So, ito. Try natin. Ayan, yung intro at outro ko. Oh, see? Walang watermark, guys. Nakikita nyo ba? Walang watermark. Diba yung kaibahan lang? Red yung ano niya. Ayan, try natin sa effects. Ayan, may install na ako. Ito. Oh. Ayan, guys. Oh. See? Na-download natin, guys. For free. Wala tayong binabayaran. And pwede nyo na i-upgrade yung videos nyo. Ayan, download natin. Ano pa? Try natin lightning glitch. Ayan. See? Installing asset. Installed. So, ayan guys. Ita-try natin yung mga na-download natin. Ayan. Try natin yung ano ba yan? Ayan, intensifier. So, ayan. May nag-iba ba? Hindi kasi, ayan yung kulay ng glitter ko. Nag-iba. Ay. Hindi nyo makikita. Sige. Try natin yung iba. Yan. Tignan nyo guys. Oh, see? Cool. Ganda.
So, ayan guys. So, try natin tong iba. Audio. So, try pa natin yung iba. Ito, motion graphics. See guys, see. Na-blur siya, 'di ba? Mosaic blur. 'Di ba? 100% free, guys. What's next? So, ayun na guys. Ayun na pala. So, ayun guys. Tapos na ang tutorial. So, ang link guys nasa description box lang. Kung hindi siya mag-pop or ma-redirect sa mismong website is ika-copy nyo na lang. Yung ginawa ko kasi kinopy ko na lang and sinulat ko tapos tinype ko sa Facebook ko and ayun kinopy paste ko na lang doon. Ayun. So that's all guys. Thank you so much for watching, and if you like this video and nakatulong itong video na to sa'yo, paki-like and share and subscribe na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Thank you so much guys. See you in my next video.